Bikoy, si Sunny Boy. Ikaw ang totoong Bikoy. Sa totoo lang, dumi mo. Alam mo saan kukuha si Admin ko lang ng pambayad? Professional video, lalabas, sisirain nyo, pinahubad mo ako 2 beses. Di ba? Pinahubad mo ako, paninira. Para gusto mo akong kulayan ng itim, kami, kukulayan ng itim para ikaw ang pumuti. Style mo. Ngayon, sasabihin mo sinong mayabang. Ikaw ang mayabang. Pag dumaan ka pa lang, lipad lahat sa hangin. Hindi ako tulad sa'yo. Pagdating ng panahon, pagbaba ng amo ko, hindi ako magtatago. Pero, magpapa-injection kami ni Pangulo ng anti-rabies. Baka makagat kami ng asong ulul. Hindi ako tulad sa'yo magtatago dito sa Senado. Pupuntahan kita, sasamahan kita, iatid kita sa amo mo naman. Ang amo mo si Satanas. Sasamahan kita kahit saan.